May every week po may ano kami dito concert. Ayan. Yes. Comedy concert live here at House of Vlogger every Sunday. Manay Kinita! Hi guys! Welcome back to my channel! It's me! Manay Kinita! And of course, for the longest time na ni-request nyo po na maka one-on-one ko na naman ulit ang inyuhang idol na talaga namang ang pambansang ayo! Sobra kaayo ang nahita ko sa iyang kinabuhi sa gitna ng mga sa una, nag-start siya, gibash siya. Then, after sa bash, na-fulfill niya ang iyang duty dyan na makapakatawa sa tanan o na nakauban ang BGD o karon isa siya sa star sa social media world. O bao ka na ang isa sa inyong pambansang ayo, please welcome Wang Ising! Is ni Star? Star mo ka. Kaulang. Hello mga kamanay! So very long time na kay actually ano sa ako last nag one-on-one sa imo, it was It was 3 months ago. I think 4 months Oo. and something. Yes, 4 months ago, si Ising, di ba, nag-talk me, interview ko niya sa car, interview ko na po siya separately na about sa, unta, nag-wish na siya, nga unta, makapalit na siyang balay, makapalit siyang lote. Wala pa nga ito yung pin. So karon, very good news sa tanang mga, syempre, kabalo pa ko, daghang gusto, daghang mga loyal fans si Wang Ising, na gusto nila, na ilang idol, syempre, ma-achieve ang iyang mga dreams. So, i-congratulate nato kay na-receive na ni Wang Ising ang iyahang sweldo sa YouTube! Yes, thank you so much mga kawang. Salamat sa inyong suporta tanan. Dili ko makasweldo sa YouTube kung wala mo nagatanaw sa among mga video. So, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Yan. So, Wang, kay syempre, daghan magug ka ng YouTuber, Wang, labi na karon na gusto kaayo nila na mapareha sa imuha. Unsa ba jud ang imo? Dili ba ako ganang ko star di kayo ay baseball YouTuber. Syempre, star man jud ka. Dili star ko. Nagasaka gali ka, di ba? Road to 100k na siya mga Wang. So, karong Wang, gusto na nang mangutana sa imo, Wang. First, mo nga ano. Kaya syempre, ikaw, ano lang nato ha, fast track na ito sa una nga. Ikaw, before ka nag-start sa YouTube, daghan jud ang bash sa imo ha. Oo. As in, Daghan. sakit jud sa Wang. Sakit sa pero kailangan nimo dawaton kay normal lang din na ingon nila nga i-bash ka. Bash ka. Kay nabi di ubang tao. Kasi pinakasakit na story na na-receive ni mo nga gikan sa basher. Pangit ba na siya, di ka baloy ang ngay. Ana. Oo. Pero kung sa'yo naka sa imo heart man, o wala ni mo sa lagi paminaw. Kay gusto lang kong ginahimo. As long as Yeah. gusto nila mo ginahimo, bahala lang i-bash ka nila. As long as na wala ka nakapasakit ng laing tao, di ba? Oh, you Laban see, lang. if you really love what you're doing, ma-change yun yung mong things. Kay karon na-receive na niya ang sweldo. So di na ito mangutana kung pila ba yun, Wang? 5 digit. 5 digits, so pila na siya, Wang. First ako ni mo. Kaya di ba ang YouTube na, naipon ni mo ang imuhang per month? Sa 4 months. Sa 4 months. So pila mo na-receive at Wang? Ha? Pila mo na-receive? For ano lang? Pili ako na-receive. Oo. Nakot sa YouTube, di ba? 53. 53,000. Oh, tako siya, no? Oo. 53,000. So, sa mga wala nakabalo, guys, si Wang Ising, gusto siya magpakatawa. Gusto siya maghatag o kalibay. Pero si Wang Ising, sa wala nakabalo, breadwinner siya. Gusto na. Ikaw ang nagdala ng bread. Okay. Nagkalit ko sa mong balay ng bread. Very siya ang breadwinner. Kumbaga, ang iyang greatest dream, sama sa among gichikahan sa una, gusto niya makapalit og lote. Kay gusto niya ang iyang tanan pamilya, pinsan, gusto sa iyang mama, auntie, gusto niya isa na dun silang compound. So, mo na iyang greatest dream na karon malay nato. Awa. Giusa first, usa nato na ano ha. Giusa ni mo imong 53,000. Isa din ako. Oo, para madungog. Nagbayad ko utang mga almost 24,000. Wow. Pero congratulations. Oo. Kaya nabayaran na nimo ang imuhang Utang. Tapos lang 5,000 nagagasto ko tong
nakagasto ko itong very good the things. Yes! Nagpakaon. Nagpakaon siya. Grabe, dahil itong food. Tapos nahatag ko sa masilingan ako sa mua, nagpakaon. Wow. Naglibre ko dito mga bali 1.5. Grabe. Tapos nakikitagaan isa ka tao nagporta. Yung mo mother Paul, gilagani mo. Oo. Ang iyong mga pamangkin. Oo, moto ang nabili sa akong kwarta is 20,000 moto ang ibang. Yeah. So, di ba? Tapos ang gitigom kay nanay na to susunod sunod bulan bisig na. Kay naanap ko kay sweldo. Pag maganan tanaw mat ko ang una sila mutanaw sila sa mga video di makasildo jud siguro makasildo jud da. So, dako yung tabang ang views. Dako. Lagi na wala nag-skip ang ads. Yes, dako kay tabang mga wangso. Always ko nagapasalamat din sa inyong tanan. Wow. So, karon kay namo ko tayo mga top fans. So, wala talaga palungog ha, o wala ko talaga, syempre, kay pandemic. Sa mga na nakabalo, si Wang Ising is a professional stand-up comedian. Professional dito ka na. Oo, professional. Stand-up Kay nabi kay PK. Professional ka po kasi. Ano? Kasi kung sa imong level man ay pag-comedian na ikaw Actually, yung pinaka-the best na stand-up comedian. Wow! Si Ising Jud is comedian siya. So, karon lang may nagkakuyog Jud og perform. Na-amaze ko sa iya kay how kay siya sa siyempre impromptu kay character at the same time how put siya sa prime time. Ang prime time kung tawag na to siya mga comedy skit ba, mga parody. How na siya ana. So na-amaze ko. So, Wang Ising, what if na ay top fan ni mo? What kabalo? God's gift. Siyempre, kabalo ba ito? Ang mga blessings ginaagi na siya through other people. What if naingwala sa inyo nga isa ka top fan mo nga naikaya sa kinabuhi ko mga sobra-sobra iyang grasya. Wala siya nga. Wang, tawagan niyo Wang. Hi Wang Ising. Kung nakay gusto mag-receive sa December Wang Ising. December, syempre December. Wala ba tayong show Wang Ising? Kung kumbaga ang comedy show ang among pinakadako dyan na nakuha anong kwarta. So, di pa mo dyan nakaapuan karon. So, what if na ay top fan Wang Ising naman yun na Wang ka nang gusto ihatag sa inyo ang baon. Saan yung gusto? World peace. So, syempre, world peace, isa na. For example, ano siya, sige, Wang Ising, maulaw mga kamuchika. Nagtatagag multiple choice. Ano siya? A, iPhone 11 Pro Max. A. Tapos B, iPad, yung atong pinaka-latest. Itong dako ganit kayo, ano? Ang dato. Or C, motor. Or D, lote. Lote na diretsyon. Yeah, practical gift. Kaya ang lote, dili na siya nag-depreciate ang price. Nag-appreciate. Kung mga bana sila, ano lote, Wang? Basta gusto dito ko na naisarili balay, kapina ko renta. Dugay na kayo naga-renta, dugay na dugay na panahon, pila na kayo. Ay, wala pa di activos yung sweldo nakatasan pa to bayad sa mga rent. Mo to siya mga expenses, bisa gamay na lang nalilin. So mo to na kung nang dyan, nakapalit lang kung wala kung gamay, marato lang. Basta ba, kauban mo sa mga family. Mo man ang iplanuhan, nagtigong pa dito. Gusto ko, ako yung palit. Wow! Pero malay mo, di ba? May mga nalang kalito, sige, kung di ba kagilote, iPhone 11 na lang, magamit mo na ng cellphone. Kung saan yung cellphone ka rin, iPhone 11. So, ang latest kami is iPhone 11 Pro Max. iPhone 12 ba? Ay, sorry, late ko sa mga latest. 12 Pro Max. So, Wang, another set. Kay karon ikaw nag-start pa ka from rags. Karon ko trapo? Walang. Karon kay unti-unti na nimong naabot ang imong dreams. Tapos para sa imo karon na mga Wang Ising wannabes na gusto po nila na maging parehan nimo. Musa mo ma-advise nila nga musa jud ang kailangan nila ani nga industriya nga sugdan nila pagiging vlogger or social media influencer. As long as na gusto niyo yung ginahimo, wala yung ganahan nga himuon, din mo ninyo ang gusto kayo ganahan mo yung video din pag mo ayaw surrender na wala nagatanaw sa inyong video, wala naga-like, wala naga-share. Normal lang yun sa mga taong nagsugod. Para sa tuang nagsugod pa, normal lang yun nga. Dili na siya mawala nga. Nagi ko ba nga, dili mo tanaw sa itong video kaya wala pa sila. Pero manay na to, di ba?
sa imo na itong video always, yan ang pagkamalipay tag tao, ma-appreciate ito sa uban. Hindi tayo siguro karon pero maybe In the future. In the Kaya ikaw, pila ka years before ka ni sikat? long music ako. Sikat, isig, sa ano palagi ka ganina? Kailan maging ka sa, sa may checkpoint? Pila ka years ako. Before ka nagsugod sa DGB, pila ka years before ni Boom, na naingon ka na accepted na. Na-accept ako sa Because Good Vibes. Ano? Mga siguro to 6 months? 6 months. 6 months ka ni Agyo Bash. So, parang di pa nila tanggap na wala si ano. So dead man lang ka, maalam mo Alam mo din ako yan. Sa ako, makakalipay lang ko. Ano yung kay? Oo. Pero in fairness, no, kay kasagaran mga good na, kasagaran sa ako mga, makitaan kanila, labi na ito mga OFW friends, super ilado kay ka sa ilaising. Ako na kung saan ilang ka ng mano-relate kay sila sa imuha. Labit na ito mga bata. Naman ko mga bata dyan na super fan kay kanila naman. Sila, kung ikawakan do kag manok, nila sa lumi, super bet do kay nila nga magpakatao. Ikaw, di ba ikaw, sa likod sa camera mo, sad man dyan ka si naman dyan time na masad ka. Pero pag mo kag lights, camera, action, mano, dili mo, permitted dyan ka makapahappy, miskin na kay sadness sa inyong heart. Ano na naman ay, ano good kay, yung bang iyong sad, ay kanang mga problema yung bang danon sa iyong ano ka na lang yung mga, siyempre nagatag ka palipay sa tao, tapos makita nila nga sad ka kung kuan, dili ka kuan, happy sa kuan, di ba, ano po sila, Ma-feel nila. Ma-feel po nila kay, nagasubaybay naman sila sa imo, so kailangan, tapos hindi nga hindi professional. Sa kasakit yung naramdaman, laban lang, hindi yung ipakita. And i-congratulate lang nato kay kami nila Wang si Mrs. Wang, Lady Boy, si Paulina sa una, nabibili ni House of Vlogger. Wala! Julisilo. Si nila ising pa ang nanilihig ani. Tapos nagpalit ni Corma. Corma, yeah. Nag-away pa mi kay kung saan palit yung water dispenser or heater. So karon kay grabe, naisa ka mga super, actually sobra-sobra po siguro ilang blessing mo nang nalingaw sila. Hindi ba kabayaran ng kalipay ha. Di ko adyo sila kanang share sila sa tuwa. Nanami sala set. Ito. Nanapod may refrigerator. Nanami pati electric fan. Yeah. Nanapod may mga plato, kutsara, nanami gasol, oven, heater, rice cooker, pulang. Isa na lang dyan ang pulang namo guys. Malay na to. Pulang na lang namo is foam. Dili pa, napatay kulang sing. Ang ako gina-wish sa akong team attitude, makapalit po din sa daily lote o palay. Kaya di ba conjugal. Ay, dili good siya kwan. Kaya gusto ko na ko nga, actually guys, very lucky kaayo mo. Ang lalo na itong mga small YouTubers na nag-add to sa House of Vlogger. Kaya ginapangita nyo nila sila Ising. And si Ising, dili nyo siya maldita kaya gina-accommodate with niya. Maulo mo igusahan. Maulo siya kay, mano daw magpakipagkulang daw sa iya, nga di daw siya sikat. Siyempre, sikat din si Wang Ising. Tapos, buhato dyan sila dili kay makipagkulang. Si Wang Ising, very accommodating kaya. Maulo siya kay, Di pa daw niya feel nga sikat siya. Dili man jud. Comment ka bud mo Wang. Dili jud man I promise. Di ba sikat mga sikat mga bagong sikat karon sila ano man sila. Mga basta. Di apil na makaana. Medyo maldito, Apil na mga sikat, Team Arda. Mo mga sikat. Apil na baka. Papa Bears, mo mga sikat. Pero manay mo line up na kaano. Tapos guys, sa mga gusto makipag-collab sa Wang Ising. Kaya naman mo gusto actually makipag-collab, na ako gusto makapagpa-picture lang, makapagpa-video greet. Ano good? Gusto ko man nila Wang, open ba ka na? Oh sure, why not? PM lang ko, anytime, basta dili lang busy, why not? Gagawin natin yan. At hindi lang yan, kasi Wang, natin mga businessman, pero alam naman natin na wedyo, ano tayo ngayon? More on social media. What if Wang Ising na ay mo contact sa imo? Gusto na ko si Wang Ising mag-endorse sa akong product kung saon. Like for example, naa sila ay bakery. Gusto kanila what i-hire.
Asa man, serve? Dili. Mag-endorse! Oh, sure! Oh. Ano na yun? Asa man ka-contact ko, Mang Ising. Wang Ising Facebook. Sa Wang Facebook Ising lang man Facebook. yun. Oo, Wang Ising. So mo lang na siya. Wang Ising, basta i-add lang din yung si Wang Oh, Ising. sige, i-comment nyo ka Manay. Kontakan ng si Manay. Oo. Kami lang kami mag-uban always. I-PM din siya para mas direct, para di mo agad custom. Ang dili na nawang, lastly, pinaka-last na to, Wang. Oo. Unsa imong karong wish karong upcoming December? Pinaka-wish yun ako na karong umaabot tayo nga December, syempre, mawala ng taong pandemic, mawala ng taong mawala ng taong virus, or ng taong COVID-free ng taong Pilipinas, para mahuman na itong pagsapay tanan, para makabalik na punta sa itong mga trabaho, para di na ito si G1, Gcash. magsitag live Gcash, para makabalik na sa itong work, sa atong mga sa bar, sa mga racket nato, mga shows nato, makabalik na tamo. Wala gid akong wish Manay karong Correct. ako ta December. Para happy po itong December, ma-merry po itong Yeah, December na ako totoo, na tay kwarta. Correct. Kaya murag pila ko, wala tay kwarta ng December, laban na lang. Salamat. Malay na to, di mga sobra-sobrang grasya na. So lastly, Wang, sa ikaw sa Digos Good Vibes o sa Team Attitude, unsa pa ilang atangan sa Digos Good Vibes o sa Team Attitude? Sa team, sa Digos Good Vibes, atangin ninyo always ang chismosang silingan. Yes! Paningamutan na muna, mapanindot pa siya karong November, karong mga video karong November. So pasensya na jud kayo kay di pa kami kasulod, di ko kasulod sa Digos kay ano pa sila dito, so pa sila. Try na mo mosulod karong karong Basta upcoming. upcoming mo ang tumili dito tapos mag-shoot na yun yung tulo. Try na mo Wang. So, ano sana, pagsagaan sa ninyo ng mga himong video sa mga Pero naka-appreciate. enjoy man siya kayo. Thank you so much sa naka-appreciate. At umaarangkada na naman ang rating. Yes, gurang bisaka na mi gamay. Yes. Thank you so much sa inyo mga Wangs. At sa Team Attitude naman, Wang, anong aabangan nila sa ating Wang? Siyempre sa Team Attitude, This abangan is nyo- House of Vloggers. may kami, may every week po may kami dito concert. Ayan, Yes. comedy concert live here at House of Vlogger every Sunday. Sunday ba to? Sunday, mas okay po Sunday. Every Sunday po, morning. Karon dito nagsabot. Sunday, mas ako Oo, Sunday. basta dili kay wala pa may bars, dili mi mag-show sa balay. Set up ni live mag-live din kay naka-make up, nakakuan, nag-prime time, tanan-tanan ang Pina-comedy bar. Oo, ginahimo na mo sa mga bar nga among ginadutihan. Himuon na muna siya diri sa House of Vlogger na magtanaw lang mo sa cellphone kay kabalo na biya mo sa karong Yes. panahon na pandemic pa ug Stay bawal. home. Oh, stay home lang ya. Pwede na mag-inom sa inyo, kakaw lang. Oo. Wala nga tanaw sa mua. Anak. Malay po ba, kasi sila Gcash. Pwede po. Thank you so much, Wang Ising. Kaya, So much, Manay. gikan po ba siya, gikan siya volleyball. Volleyball sa balay. Nag-ana na siya ba sa bumbong? Ano lang. Kanang sa tao, kanang pang warm up. Walling. Walling. Ano lang. So thank you Wang Ising for another, after 4 months, karon punta ka na one-on-one chikahan. Thank you so much Manay Kinita. And of course, don't forget to like and share my YouTube, Manay Kinita, and of course, Wang Ising TV, paki-subscribe mga Wang. thank you so much, George Shuri, Manay Kinita! Thank you! Ayo mo, ayo.